Halina mga bata, tayo nang mag-aral. Sa math, walang maiiwan. Math-sayang mat-aral, tayo ng math-tuto upang ika'y umasenso. Maging matyaga, maging matalino, halina't mat-aral na tayo. Maging matyaga, maging matalino, halina't mat-aral na tayo. Halina mat-aral na tayo. Halina, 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 mat-aral na tayo. Magandang hapon! Muli na naman tayo nagbabalik para sa Project SOAR, series of online academic review of mathematics CLAID learning modules. I am Ma'am Jessa, a teacher from Andres Bonifacio Integrated School. Para maging updated sa aming mga video lessons, huwag kalimutang i-like ang aming official Facebook page, Math Team, Mathematics Teachers of Mandaluyong, at mag-subscribe sa aming official YouTube channel, MTM Channel. Mga batang Mandunong, kanina ay nagbalik-aral tayo para sa ikatlong linggo ng General Mathematics Grade 11. Ngayon naman, dumako tayo sa Grade 11 General Mathematics Week 4. At para sa ating speaker, muling nagbabalik ang Teacher 2 ng Andres Bonifacio Integrated School, a judge of MTOP Sectoral Finals, a division test writer for Grade 9 Mathematics, a former test validator for Grade 6 and Grade 8, and an action research paper presenter in Penang, Malaysia last 2019. Mga batang Mandunong, let us all welcome back Mr. Aris F. Fadera. Maraming salamat, Ma'am Jessa, sa magandang pagpapakilala. Magandang hapon po sa lahat. Bago po simulan ang pagtalakay sa mga lessons na ibinigay sa akin, nais kong batiin at pasalamatan ang mga taong sumusunod. Sa ating OIC SDS, Dr. Romela M. Cruz. Sa ating OIC ASDS, Dr. Aurelia G. Alfonso. Sa ating CID Chief, Dr. Alin G. Mendoza. Sa ating SGOD Chief, Ma'am Emma Arubio. At sa ating EPS ng Mathematics, Mr. Restituto Rudelas, sa bago naming principal, si Dr. Olive Pagurayan, at sa dati naming principal, Mr. Henry Sabidong, sa mga home learning partners, at higit sa lahat sa mga batang Mandunong, magandang hapon po sa lahat. Halina't samahan niyo ako sa isang pagtalakay upang bigyang linaw, balik-aralan ang mga lessons na natalakay na nung nakaraang linggo at maging advance sa mga lessons na tatalakayin sa mga susunod na linggo. Tara! For our week 4, we will be determining the inverse of a one-to-one function and representing an inverse function through its A, table of values, and B, graph, and also finding the domain and range of an inverse function. Tingnan natin itong dalawang larawan. Ano ang mga kikita nyo? Ano ang kanilang pagkakatulad? Di ba? Parehas lang may refleksyon sa tubig. At anong makikita nyo dun sa pagitan ng bagay at yung kanyang reflection? Di ba? Parang tila may isang linya na humahati. Balikan natin yung mga uri ng relation na pag-aralan natin dun sa Module 1. Anong tawag dito sa relation na to? Tama. One-to-one relation. Tinatawag nating many to one. Panghuli, ito yung tinatawag nating one to many. Sa Module 1, natutunan natin kung paano malalaman na ang isang graph ay graph ng isang function.
Subalit paano naman natin malalaman kung ang graph ng function ay graph ng isang one-to-one function? Tingnan natin yung mga nasa larawan. Yung una, graph ng isang linear function. Yung pangalawa, graph ng isang quadratic function. At yung pangatlo, graph ng isang, anong graph ito? Square root function? Yes. Alin dito sa mga to ang graph ng isang one-to-one function at paano natin malalaman? Gagamitan natin siya ng horizontal line test. By definition, a function f is one-to-one if no two elements in the domain of f correspond to the same element in the range of f. Ang ibig sabihin, exclusive yung partnership ng domain and range. So, one-to-one correspondence. Yun ang tinatawag nating one-to-one function. Let's go to inverse function. So the definition of an inverse function is, let f be one-to-one function with domain A and range B. Then the inverse of f, denoted by f of negative 1, is a function with domain B and range A, defined by f negative 1 y is equal to x, if and only if f of x is equal to y for any y in B. Anong ibig sabihin ng definition ng inverse function? Ibig sabihin, ang one-to-one function lang ay ang may inverse function. Kasi pag kinuha natin yung kabaliktaran niyan, it should be also one-to-one. Bakit one-to-one function lang ang may inverse? Di ba dalawa lang sa mga relation ang function, yung one-to-one and many-to-one. So pag yung many-to-one, kinuha natin yung inverse, magiging one-to-many. So hindi na siya function. So therefore, the only function will be the one-to-one function. Naintindihan po? Ito po yung mga steps in finding the inverse of a one-to-one function. Una, write the function in the form y is equal to f of x. So, papalitan natin yung f of x ng y. Interchange the x and y variables. Pagpapalitin natin yung pwesto ng x and y variables. Si y magiging x, si x magiging y. And then, solve for y in terms of x. Subukan natin dito sa mga examples na to kung paano natin mahahanap yung inverse function. Una, we have f of x is equal to 2x minus 3. Pangalawa, we have f of x is equal to 5x plus 6. Pangatlo, we have f of x is equal to 3x plus 1 over x plus 5. And then yung pang-apat, f of x is equal to square root of 2x plus 3. Okay, so let's have now the solution for each example. So ang una, f of x is equal to 2x minus 3. So the first thing that we're going to do is to replace f of x with y because y is equal to f of x. So magiging y is equal to 2x minus 3 ang ating equation. After that, we're going to interchange the variables x and y. So that means yung y magiging x, yung x magiging y. So magkakaroon tayo ng x is equal to 2y minus 3. Okay, and then we're going to solve for the variable y in terms of x. So, i-isolate natin yung variable y. So, yung negative 3, lipat na lang natin sa kabila. So, x plus 3 is equal to 2y. Then, divide both sides by 2. So, magkakaroon tayo ng y is equal to x plus 3 over 2. So, therefore, our inverse function of x, okay, will be, that will be equal to x plus 3. X
plus over 2. Ngayon, tingnan natin yung nangyari sa mga coefficient, sa mga sign. Okay, so yung 2 napunta sa ilalim, yung minus naging plus. Ano pang napansin nyo? Okay, so yung mga operations naging opposite din nila. 'Di ba yung 2x is 2 times x, kaya naging divided by 2. Tapos yung minus 3 naging plus 3. So pati yung operation parang na reverse. Okay? So yun ang tatandaan natin lalo kapag linear function na ganito, madali lang nating mahanap ang kanyang inverse function. Kung makikita niyo yung pattern. Okay? Yung example number 2 naman ay kaparehas lang ng example number 1. So, f of x is equal to 5x plus 6. So, again, papalitan natin yung f of x with y. So, magiging y is equal to 5x plus 6. Then, after that, interchange the variables x and y. So, magiging x is equal to 5y plus 6. And then again, we are going to solve for the variable y in terms of x. So, yung 6 dito, okay, yung 6 dito ay ililipat natin doon sa kabila. Okay? So, magiging x minus 6 is equal to 5y. So, since meron pang 5, so, divide natin both sides by 5. So, magiging y is equal to x minus 6 over 5. Okay. So, ang ating inverse function of x na, of course, papalitan lang natin yung y with f negative 1 of x. Okay, so that's x minus 6 over 5. Okay, so again, balikan natin yung napansin natin kanina sa first example, yung mga coefficients and then the operation. So again, yung 5 na punta sa ilalim. Okay? Yung plus naging minus naman ngayon. Okay? So, kapag binigyan ko kayo ng isang linear function, say, f of x is equal to, let's say, 4x plus 1. Okay, so ano ang kanyang inverse function? So, napakadali lang yan. Yung 4, mapupunta sa ilalim, yung plus magiging minus. So, ang ating inverse function for this is the inverse function of x is equal to x minus 1 over 4. Okay, next naman is yung function number 3. So, f of x is equal to 3x plus 1 over x plus 5. So, katulad ng ginawa natin dun sa dalawang unang examples, yung f of x ay papalitan natin ng y. So, magiging y is equal to 3x plus 1 over x plus 5. And then, after that, we're going to interchange the variables x and y. So, mangyayari dyan, magiging x is equal to 3y plus 1 over y plus 5. So, lahat ng x papalitan ng y. Then after that, simplify natin by pwedeng cross multiplication or multiplying the whole equation by y plus 5 para matanggal natin yung denominator. So, ang nangyari, x times y plus 5 is equal to 3y plus 1. Then after that, we can use distributive property dito sa x times y plus 5. So, x times y is xy. X times 5 is 5x. Okay? Is equal to 3y plus 1. So, i-isolate naman natin ngayon yung mga terms with y. So, yung 3y, lipat natin sa kabila. Kaya naging xy minus 3y is equal to negative 5x plus 1. So, use factoring. I-factorize natin. Factor out natin yung y para matanggal siya dun sa bawat term na nandun sa left side. So, nilabas natin yung y. So, y times x minus 3 is equal to negative 5x plus 1. So, para y na lang siya, divide natin both sides by x minus 3.
So, ang final answer natin for y is equal to negative 5x plus 1 over x minus 3. So, palitan lang natin yung y ng f of negative 1. Okay? Palitan lang natin yon. So, yun pa rin yun. Okay? So, tingnan natin yung nangyari sa mga numerical coefficients and the sign. So, yung 3. Anong nangyari sa 3? Napunta sa baba. Ano ang sign ng 3 sa baba? Negative. Ang sign sa taas, positive. Okay. Ano pa ang pagbabago? Yung 5 naman sa baba, anong nangyari? Napunta naman sa itaas. So, yung plus or positive, naging minus. So, ang nangyari dito, etong dalawa lang ang nagpalitan ng pwesto, yung 3 and 5, kasama na rin yung pagpalit ng sign. Pero yung x and 1 walang nangyari. Andun pa rin sila sa dating pwesto. Okay? So, the final answer will be f of negative 1 is equal to negative 5x plus 1 over x minus 3. So, madali lang siya. Ang magpapalitan lang naman yung leading coefficient ng numerator and then yung constant term ng denominator. And then, kasama rin magbabago yung sign. So, halimbawa, binigyan ko kayo ng f of x equals, let's say, 2x minus 1, sige, minus 1 over 3x plus 7. Okay, so ang magpapalitan dyan yung 2 and 7 lang. So parehas na positive, parehas silang magiging negative. So ang sagot dyan is negative 7x minus 1 over 3x minus 2. So ganun lang kasimple yun. Example, we have f of x is equal to the square root of 2x plus 3. So this is a square root function. So again, ganun pa rin ang gagawin natin. Katulad ng first three examples, replace f of x with y. So magiging y is equal to square root of 2x plus 3. Okay. And then, again, interchange the variables x and y. So magiging x is equal to square root of 2y plus 3. Then solve for the variable y. Since ang y ay nasa loob ng radical, para matanggal natin yan, square root, square natin both sides. So magiging x squared is equal to the square of 2y, the square root of 2y plus 3. So kapag in-square natin ang square root, matatanggal na yung square root. So magiging x squared is equal to 2y plus 3. And then again, solve for y. So magiging x squared yung 3 natin ay ililipat doon. So x squared minus 3 equals 2y. Divide both sides by 2. So that becomes y is equal to x squared minus 3 over 2. So, analyze ulit natin anong nangyari, anong mga naging galaw ng mga numbers. So, yung 2x, yung 2 sa x, napunta sa ilalim kasi 2 times x yun. Tapos yung plus 3 naging minus 3. Saan nanggaling yung squared? Doon siya nanggaling sa square root. So, ang kabaliktaran ng squared, square root. So, laging nababaliktad yung mga operation. Okay, so that's why y is equal to x squared minus 3 over 2. But anong klaseng function etong inverse ng square root of 2x plus 3? Naging x squared minus 3 over 2. So that is a quadratic function. But is quadratic function a one-to-one function? Hindi, di ba? Kasi yung value ng y may dalawang corresponding value of x. May isang positive, may isang negative. Sometimes. Okay, so hindi siya one-to-one. Eh bakit siya nagkaroon ng inverse? Okay, so hindi lahat ng na-convert natin yung paghanap natin ng inverse function one-to-one. So pwede pa rin i-apply kahit hindi one-to-one. Pero in the true meaning of one-to-one function and inverse function, ang mayroong inverse function lamang ay yung one-to-one function. So therefore,
Eto, kahit may nahanap tayong ganito, hindi natin masasabi na yung x squared minus 3 over 2 is the inverse function of square root of 2x plus 3. Maaring may part ng x squared minus 3 over 2 na inverse ng square root of 2x plus 3. So, let's say ganito. Ito yung ating Cartesian plane. So, yung graph ng square root function is either, hindi siya lalagpas ng negative eh. Di ba? Kasi walang tayong negative square root. Imaginary number na yun. So, ganito. And then, yung sa parabola, sa quadratic function, x squared minus 3, so magiging ganito siya. Ganyan. Okay? So, ang inverse function lang ng square root of 2x plus 3, etong nandito lang sa positive side. Yung sa negative side, hindi na. Okay po? Isa sa pinakamadaling paraan para malaman natin ang inverse ng isang function kapag given ang kanyang table of values. Ang gagawin lang natin, simply interchange the domain and range. Ibig sabihin, yung value ng x mapupunta sa value ng y. Yung value ng y naman ang mapupunta sa value ng x. So, yun na ang kanyang inverse function. Tingnan natin itong dalawang examples sa ating slide. Yung una, yun yung table values ng original function, at yung isa sa baba, yun yung table values ng kanyang inverse function. Sa unang pares ng table of values, yung nasa taas, ang value ng x ay 1, 2, 3, 4. Samantalang ang value ng y, negative 5, negative 6, negative 7, negative 8. So pag kinuha natin yung kanyang inverse function, ang kanyang magiging x na ay negative 5, negative 6, negative 7, negative 8. At ang kanyang magiging y na ay 1, 2, 3, 4. Ganun din dun sa pangalawang table of values. Sa pangalawang table of values, ang value ng x ay negative 2, negative 1, 0, 1. Samantalang yung mga value ng y are negative 1, 1, 3, 5. So pag ginuha natin yung kanyang inverse, ang x na ay negative 1, 1, 3, 5. At ang kanyang y ay negative 2, negative 1, 0, and 1. Isa pang paraan sa paghahanap ng inverse ng isang function ay sa pamamagitan ng kanyang graph. At ito ang mga dapat nating tandaan. To identify the inverse of function f using its graph, locate exact points in the graph and identify them. Pag sinabing exact points, yung eksakto yung point na walang decimal, walang fraction. Halimbawa, 2, 3, 0, negative 5. So yun yung mga exact points. Pangalawa, interchange x and y values of the identified points. So parang katulad dun kanina sa table of values, pagpapalitin natin yung value ng x and y. So sa ordered pair, yung unang number, yun yung value ng x. Yung pangalawang number, yun yung value ng y. So pagpapalitin lang natin para makuha natin yung kanyang inverse function. And then, we are going to locate the new points you have in the Cartesian plane. So pag pinagpalitan natin yung x and y values, magkakaroon tayo ng panibagong ordered pair. At yun ang ilolocate natin sa Cartesian plane. So after that, pwede na nating ma-identify yung graph nung inverse nung given function. Tingnan natin dito sa isang example ng graph ng isang line. Alam naman natin na ang line is a one-to-one function. So sigurado, meron siyang inverse function. Okay. So since that is only a line, kailangan natin lang ng dalawang exact points kasi we know
that 2 points determine a line. Okay? So, makikita natin dito sa part na to, okay, meron tayong, anong coordinate ng point na yan? That is negative, syempre unahin natin yung nasa x-axis, negative 5, and yung nasa y-axis, negative 3. Okay? Negative 3. And then dito naman sa may y-axis, makikita natin exact point din. So anong coordinates niyan? That is 0 yung kanyang x, and then ang kanyang y ay negative 1. So naka-identify na tayo ng dalawang exact points. So that would be enough para makuha natin yung inverse function ng given graph. So, ang gagawin lang natin, pagpapalitin lang natin yung value ng x and y. So, sa unang ordered pair, ang x ay negative 5, ang y ay negative 3. So, pagpapalitin lang natin. So, magkakaroon tayo ng negative 3 at saka negative 5. And then, yung pangalawang ordered pair, meron naman tayong negative 1 at saka 0. Okay? So, after we identified and interchanged the values of x, we are now going to locate the new set of ordered pairs in the Cartesian plane. So, asan yung negative 3 and 5? Hala, hindi natin makikita. Nandito na sa baba. And then, yung negative 1 and 0, nandun na siya sa x-axis. So, ang gagawin natin, since 2 points determine a line, i-connect lang natin. So, it will goes like this. Balik ko. Nanginginig na. Okay. So, hindi eksakto, pero yan ang magiging itsura ng graph ng inverse function nung line na nasa Cartesian plane. Okay? So yan po. So kung mapapansin nyo, yung dalawang graph, yung graph ng original function na itong blue at sa yung graph, saka yung graph ng inverse function na itong green na balikho, meron silang parang common distance sa isang imaginary line. So kung ititrace natin yung imaginary line na to, dumadaan siya dito sa ano na to. Okay? Andito. So ang tawag diyan sa line ay axis of symmetry. So pag sinabing symmetry, may parang mirror image. So yung every point in the original function has a corresponding point on the inverse function, and they are equidistant from the axis of symmetry. Ngayon, ano ang equation ng axis of symmetry? That is equal to x is equal to y. Okay? X is equal to y. Yan yung axis of symmetry. Anong masasabi niyo sa larawan? Maaari ba itong maging application ng mga araling aking tinalakay? Ano kaya ang sinisimbolo nito? Sa larawan, makikita natin ang salitang teach na isinulat sa hindi normal na paraan at ang kanyang refleksyon na mababasa nating learn. Parang ang sitwasyon natin ngayong panahon ng pandemic. Hindi normal ang lahat, lalong-lalo na ang pag-aaral. Ganun pa man, kaming mga guro, lalong-lalo na ang mga mathematics teachers, ay nag-iisip ng mga paraan upang matulungan ang mga batang mandunong na lalong maunawaan ang mga aralin sa math. Napakaganda ng proyektong ito. Huwag nating palampasin ito. Malaking tulong ito sa pagkatuto ng mga batang mandunong. Salamat sa aming EPS, Sir Aris sapagkat nabigyan ako ng pagkakataon na maging bahagi ng proyektong ito. We find ways to teach. We hope that we also learn and find ways to learn. Batang mandunong, walang maiiwan. Lahat kabahagi ng bilang. Maraming salamat po.